Hello po mga manay at magandang araw po sa ating lahat. So ngayong araw ay samahan niyo ako dahil gagawa tayo ng homemade fish ball para sa mga viewers natin na gustong pasukin itong pang negosyo. At syempre dito sa lugar namin, madalang ako makakita ng nagbibenta or naglalako ng fish ball. So meron man sa palengke talaga. So dahil nga nagkikrave ako, isa to sa madali at masarap at pwedeng-pwede niyong i-stack para pag nagkikrave kayo kahit hating gabi, ay pwedeng-pwede niyong lutuin. So, napakasimple lang ng mga sangkap nito. Kaya naman, tara na at atin na ang umpisahan. So, bali ito po yung mga kailangan nating sangkap para sa ating recipe ng homemade fish ball. So, unahin natin yung gagamitin nating isda. So, ang gamit nating isda dito is 500 grams na cream dory or pwede kayong gumamit ng kahit anong isda basta tanggalan lang natin ng tinik. Then, ikat natin ng ganito. Then, para sa ating mga pampalasa, gagamit tayo rito ng 1 teaspoon ng white ground pepper para hindi po pangit yung kulay ng ating fishball. Maputi siya. Then, meron tayong 1 teaspoon din ng asin. Meron din tayong 2 teaspoon ng onion powder and 1 teaspoon ng garlic powder. Gagamit din tayo rito ng 2 teaspoon ng baking powder, pampaalsa natin. 1 tablespoon ng sugar. 2 tablespoon ng oil. Meron din tayong 3/4 cup ng cold water. Tapos, gagamit tayo rito ng egg whites. Medium size, 2 piraso. Para sa ating harina, 2 yung gagamitin natin. Meron tayo rito 1 cup ng cassava flour. Ayan. Then, meron din tayong 1 cup ng all-purpose flour. So, yun lang yung mga sangkap natin. Then, gagamit tayo dito ng food processor. Dahil dito natin yan gigilingin para mas pinong-pino at maganda yung texture ng ating homemade fishball. So, mag-start na tayo. Ilagay natin itong ating isda. Ayan. Again, pwede kayong gumamit ng tuna. Pwede ang tilapia, pwede ang bangus. Kung ano yung gusto nyong isda ang gamitin. Then, titimplahan natin to ng ating mga pampalasa. Ayan, yung ating garlic powder, then onion powder. So, bakit powder yung mga ginagamit natin? Para mas lalong kapit na kapit dun sa ating lulutuin or gagawin. Yung ating asin, then yung ating white ground pepper, sugar. So, sasama-samahin natin yan. Then, yung ating oil. So, ayan, na-mix na natin. Hahalo na rin natin dito yung ating egg whites. Pagkatapos ay gigilingin na natin to. Ngayon mga manay, kung wala kayong food processor, pwede kayong gumamit ng blender. And gilingin na natin. So, ganyan lang. So, okay na to. Ang bango. So, ganito yung texture ng ating napino na isda. Ayan. So, pwede na natin itong tanggalin dito sa ating food processor. Pwede rin po ito sa blender. Kaya kung wala kayong food processor, blender ay pwedeng-pwede. So, dahil tapos na tayo dito sa ating pinino na isda, pag-ahalu-haluin naman natin yung mga natitirang sangkap. Yung ating cassava flour, harina, baking powder, maliban doon sa tubig. Yung tubig kasi tansya-tansya ang paglalagay para hindi siya sumobra sa pagkaka labnaw. Kailangan makuha natin yung tamang timpla. Then, mix lang natin.
Ayan. Kapag na-mix na natin, pwede na natin itong ilagay dito. Dahan-dahan natin ilagay. Kung gusto niyang pasukin pang negosyo to, itong ating meat ng ating fish, good for 1 kilo to. So, 1 kilo na harina na gagamitin natin. Pero kung pambahay lang at gusto mo syempre meeting-meaty, lasang-lasa mo yung isda sa yung fish bowl, syempre, wag natin tipirin. Ayan. Then, mix lang natin. So, maglalagay tayo dito ng paunti-unting tubig. Huwag nyo kagad ilalahat para dahan-dahan siya na-absorb ng ating harina. Then, dahan-dahan yung paghalo kasi nilagay ko siya sa isang maliit na lagayan at pala doon na sa malaki ako nag-mix. Ayan. Haluin lang natin ang haluin. Tapos lagay ulit tayo ng tubig. Hanggang sa maubos natin yung 3/4 cup ng cold water. Ayan. So, kailangan mamix natin ng maigi. So, ganito yung magiging texture niya. Yan. Sobrang lapot. Pwede nyo naman itong gamitan ng hand mixer para mabilis kayong maghalo. Pero kung gusto niyo ma-exercise, haluin natin gamit ang ating kamay. So, yan. So, okay itong ating homemade fish bowl. So, ready na to para lutuin natin para pwede nyo i-stock sa inyong freezer. Then, ipa-fry nyo na lang kapag gusto nyo kainin. So, ang gagawin natin ngayon ay magpapainit na tayo ng ating tubig. So, dito natin lulutuin yung ating fish bowl. Pero hindi naman natin siya kailangan pakuluin. Kailangan warm lang yung init ng ating tubig. At nakaready na rin itong ating fish bowl. Ayan, nagagamitin. Then, pakita ko rin sa inyo yung gagamitin ko na panghulma ng ating fish bowl. So, ito na-order ko lang to sa Shopee, mga manay. So, magkabilang side siya. May malaki para sa mga meatballs. Ayan, then sa kabilang side, para mas maliit. Then, ito yung pinaka pang push niya or pantulak niya. So, lalagyan lang natin ng oil yan para maiwasan na dumikit. Tapos, haluhaguin natin. Tinas po nasa natin. Ayan. So, painitin na natin itong ating tubig. So, ang gagawin natin, lagyan na natin itong ating hulmahan. 25 pesos or 30 pesos lang yata yung bili ko dito. Mabilis siyang gamitin. Hindi ka mahihirapan kasi ganyan lang. Ayan. Ganyan lang siya mga manay. So, pakita ko na sa inyo. Habang hinihintay natin na uminit yun. Then, ganyan lang. Paggamit niya. Ayan. So, nakakat na siya. Ayan. Para dire-diretso na yung lagay mo ng mixture ng fish bowl mo. So, pati itong sandok, lagyan mo rin ng oil para hindi dumikit. So, once natingin natin ay warm na yung tubig, ayan. So, pwede na natin ilagay. Maglagay tayo ng mixture natin. Hinaan ko na yung init ng ating kalan. Then, ito yung ating hulmahan.
So, malalaman nyo kapag yan po ay hindi pa totaling luto. Hindi pa siya lumulutang. Lulutang po yan kapag yan. Hindi pa siya naluluto mga manay, pero ang bango. Kung wala kayong ganito, pwede kayong gumamit ng kutsara. Tapos sa inyo kung gaano kalaki yung gusto nyo gawin na fishball. Pagkatapos natin maluto yan dito, pwede na natin itong ilagay sa isang closed container. Tapos, ilagay lang natin sa freezer. Lutuin, i-fry kapag gusto mo kumain. Then, once nakikita nyo po na yan po ay lumulutang na, ibig sabihin po, yan po ay pwede na natin hanguin. At ilagay natin sa isang salaat. So, ayan, 72 pieces yung ating nagawang homemade fishball. Ayan. So, pwede na natin itong palamigin sa blit. Tapos, habang pinapalamig natin yan, magluluto tayo ng ating sauce. Dahil nag-crave na ako, gusto kong kumain ng fishball. So, tapon muna natin itong tubig. So, mag-ready na tayo para sa ating sweet sauce. So, dito sa isang malinis na lagayan, hindi muna natin bubuksan yung ating kalan. Maglalagay tayo ng 2 cups ng tubig. Isunod, maglagay tayo ng 3/4 cup ng red sugar o brown sugar. 1 teaspoon ng ground black pepper. 1 teaspoon ng garlic powder. 1 teaspoon ng onion powder. 1 teaspoon ng salt. 2 tablespoon ng soy sauce para maganda yung kulay ng ating sweet sauce. Then, 4 tablespoon ng cornstarch, pampalapot. Ngayon, kung wala kayong garlic powder, onion powder, pwede naman yung fresh ng bawang at sibuyas. Then, mix natin yan bago natin bubuksan yung ating kalan. So, kailangan matunong muna ng maigi yung ating mga nilagay na sangkap. Then, once natunaw na, pwede na natin buksan yung ating kalan at lutuin sa katamtamang apoy lamang at continuous ang paghalo. So, ayan mga manay, pagkalipas lamang po ng 5 minutes na aking pagluluto. So, kung mapapansin ninyo, pakita ko sa inyo. Ayan, makintab na yung kanyang kulay, no? So, ito po ay luto na at dapat ganito lang yung pagkalapot niya. Kasi kapag yan po ay lumamig at pinalapot nyo ng tuluyan, para po yung magiging maha, magbubuo-buo. Kaya kailangan yung saktong lapot lang gaya nito. So, kapag ganito na, pwede na natin itong tanggalin dito sa ating kalan at ilipat sa isang lagayan. Siyempre, ang mapapasarap sa ating fishball ay yung ating sweet sauce. So, ito yung ating naluto. At meron din tayo sa isang lagayan na kalahati ang laman para naman lalagyan natin to ng suka. Dahil yung iba gusto nila ay may sipa ng asim. So, maglalagay tayo ng 1/4 cup ng suka. Lalagyan din natin ng sili.
Siyempre masarap kapag maanghang at maraming sibuyas. Ayan. Then mix natin. Ngayon yung timpla ng ating sawsawa. Nasa inyo kung ano yung timpla na nais ninyo. Ha? Kayo na lang yung mag-adjust sa alat, sa asin na nilalagay natin, at sa sili, kung ayaw nyo na maanghang. So, dahil okay na to, pwede na tayong magprito ng ating homemade fishball. So, i-ready na natin ang ating paglulutuan. Then, lagyan natin ng mantika. Mas maganda na mas maraming mantika. So, maglagay na tayo dahil mainit na yung ating mantika. At ito na yung ating homemade fishball. Ayan o, kita nyo, napakaganda ng pagkaka. Gawa natin. Yung dahan-dahan natin dito ilagay. Ang bango niya, mga mamanay. Sigurado sasaglitin lang to ng mga anak ko. Kaya dinamihan ko na. So, meron pa akong natira dito. Ilalagay ko to sa freezer. Para pag gusto pa nilang kumain. Dahil nga 71 pieces yung aking nagawa. Pero tingin ko, mamaya lulutuin din to eh. Kasi amoy pa lang ang bango. Halu-haluin natin. So, itong ating ginawang fishball din. Gaya din ng normal na fishball na nabibili natin sa labas, no? So, umaalsa po ito kapag niluluto at lumulutang siya. So, kapag siya ay luto na, lulutang na po itong ating fishball. At pwede na natin hanguin. Ngayon, kung gusto nyo pa ng golden brown or medyo tostado, lutuin nyo pa ng ilang minuto. So, dahil luto na to, pwede na tayong maghango ng ating homemade fishball. Ayan. So, kuhain natin. Dahil talagang nagugutom na ako sa amoy. Amoy pa lang. Nakakatakam na. Wow! Laki ng ano ko, oh. Mampanunlok ko. Okay, ayan. Tapos na tayo magluto. At pwede ko na itong tikman. Dahil excited na ako, meron na tayo ito extra tin stick. Diba, para kang nasa tuhog-tuhog sa labas. Hindi mo na kailangan pang umanap ng naglalako ng fishball. Ayan o. Siyempre, sasawsaw na natin yan dito sa ating mahiwagang sweet sauce. Wow! Mainit-init pa to. Ang sarap! Alam. Panalo-panalo. Lalo na yung sauce natin. So, kuha lang po ako ng paglalagyan ng aking sauce. Kasi, gusto ko talaga nakalublob yung sauce natin. Ay, sauce natin. Yung ating fishball. Panalo. So, ayan mga manay, muli ako ang inyong madiskarting nanay. Maraming salamat po sa inyong panonood. At sana po matry nyo to, dahil promise. Pwede ka nang mag-stock ng homemade fishball sa bahay mo. So, magkita-kita po ulit tayo sa susunod. Paalam!